Hello fellow teachers and fellow YouTube content creators. No, so this is Teacher Peter and welcome to Teacher Peter Vlogs. Sa video na ito ay ituturo ko po sa inyo yung pagka-customize ng ating YouTube channel URL. So para may pagkakakinanlan yung ating URL, no? Dahil 'di ba ang URL natin ay napakaraming letters, napakaraming characters. So napakahirap niyang kabisaduhin. But if we customize it, napakaganda niya dahil meron siyang sariling identity. Dahil yung pinakapangalan ng ating YouTube channel, siya yung parang ma-generate kapag kinostomize natin siya. And I would like to recognize Mr. Franco Nicolo Adun of Kaagapay Teacher Support dahil sa kanyang pag-agapay at pagtuturo sa akin kung paano ko maka-customize yung aking channel URL. At ang requirement para customize ninyo yung inyong YouTube channel URL, kailangan 100 subscribers and up. Kailangan 30 days old na yung inyong YouTube channel. And kailangan meron ka ng uploaded channel icon, yung pinaka-profile picture ng iyong YouTube channel. And meron kang channel art, yung cover photo ng iyong YouTube channel. Yan. So, before anything else, don't forget to watch this video full and don't forget to click the subscribe button and the notification bell. And after this video, i-like at i-share ninyo ang video na ito sa ating fellow content creators in YouTube. So, ano nga ba ang URL? So, according to Wikipedia, URL stands for a Uniform Resource Locator, no? Colloquially termed as a web address. So, it is a reference to a web resource that specifies its location on a computer network and a mechanism for retrieving it. So, sa pagkakaunawa ko lang naman sa URL, ito kasi yung parang pagkakakilanlan, no, identity ng isang web address, no. Halimbawa, yung ating YouTube channel kasi, 'di ba? Yung kiniklik sa taas, yung pinaka-link sa taas, 'di ba? Ang dami niyang letters, 'di ba? Kaya kailangan kong palitan yung pinaka-URL niya, no. So, I want to customize it, no, para akin talaga siya, no? At kapag nakita mo pa lang siya, akin talaga siya. So, sa mga content creators sa YouTube, no, na mga with 100 subscribers and up, tapos 30 days old na and up yung inyong YouTube channel, at nakagawa na kayo ng inyong channel icon at channel art, yung pinaka-cover photo, you are now entitled para ma-customize yung inyong URL sa YouTube. So, ano nga ba yung URL na babaguhin natin? So, ipapakita ko sa inyo. So, hello fellow teachers, no? So, here is my YouTube channel, no? So, yung URL natin, ito yon, yung nasa pinakaitaas. Itong i-highlight ko, yung pinaka-link. Ayan. Halimbawa kasi may nanghihingi ng link ng channel natin, no? So, isesend natin yan. So, ikakopy pa natin yan, di ba? Then, ipe-paste natin dun sa messenger kung sakaling kachat natin sila. So, kung mapapansin ninyo, yung ating URL, napakarami niyang letters, no? At yung pattern ng kanyang pagkakatype ay may uppercase letters, may lowercase letters, tapos it has a combination of numerals, 'di ba? So, with punctuation mark pa sa dulo, 'di ba? So, ang daming letters, 'di ba? Ang hirap niyang tandaan. But if we customize our URL, ay nako, no need to kabisado yung mga letters na yan, yung mga numbers na yan, ganyan, etc. Ayan, so, paano nga ba natin maka-customize itong URL natin, no? So, mababago ba siya, teacher? So, hindi siya mababago. Ayan pa rin siya. Meron ka lang parang another link or another URL na pwede mong gamitin at isend, no, sa taong naghahanap ng link ng iyong YouTube channel, no? So, let's do it na. So, paano gawin ang pagka-customize ng URL? Let's go dito sa ating channel natin, no? Ito yon. So, pagbukas mo ng channel mo, yung profile picture mo here, ayan, click po natin yan. And then, i-click po natin dyan sa paglabas niyan yung settings sa ibaba. Ayan, yung settings sa baba ng location. Ayan, settings. Ayan, let's wait. Ayan, and then,
As you can see here, yan, yung your channel, no? Sa your channel, pupunta lang tayo doon sa may view advanced settings. View advanced settings. Ayan. So, sa mga cellphone yung gamit, no, you can set up your view in a desktop site sa cellphone ninyo para po masundan nyo ito. Ayan. And then, sa akin kasi nabago ko na, no, na-customize ko na siya. So, makikita nyo po dito sa set up YouTube exactly how you want it. Makikita nyo po sa pangatlo, yung custom URL. Ayan. So, sa akin kasi meron ng tapos na eh. So, sa inyo, kapag hindi nyo pa naka-customize, ang nakalagay dyan, customize your URL. Ayan. And then, click nyo lang po yon. And then, YouTube will be the one to generate your URL. No? Ayan. So, sa akin, ayan na siya. 'Di ba kanina kasi ang daming letters, 'di ba, nung pinaka-link ng aking YouTube channel or URL ng aking YouTube channel. So, ngayon, itong pinaka-link na ito, pwede ko yang gamitin, no? I-send yan sa aking mga friends, no? If I want them to subscribe and watch my videos. Ayan. So, ayan yon. Ito na yung ating customized URL. So, pag yan yung pinaka-type mo at pinaste mo sa Messenger para makita nila yung YouTube channel mo, lalabas agad yung YouTube channel mo, no? So, sir, yung URL ba natin kanina sa taas na bago na yon? Hindi, yun pa rin siya. 'Di ba nga? Pagpunta natin kanina, 'di ba? Ganun pa rin yung itsura niya. Pero ito kasi yung customized URL, pwede mo din yang gamitin para i-send. Halimbawa, may naghahanap ng link mo. So, pwede mo na yang gamitin. Hindi mo naman kasi makakabisado yung pinaka-URL nung iyong YouTube channel, 'di ba? So, itong customized URL, ayun yung pwede mong i-type. Na? So, tatype mo lang yung youtube.com/c/teacherpetervlogs. Kung ano yung title ng iyong hindi mo yun itatype pa, it was YouTube who generated the customized URL. Ayan, so ganyan lang po mag-customize ng URL natin sa YouTube channel natin. On. Okay, so para ito sa mga content creators sa YouTube, mapa-teacher man, or mapa-vlogger, traveler, and anyone sa YouTube. Ayan, so don't forget to like and share this video, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. This is Teacher Peter. Bye!